Hindi na mag-aangkat ang National Food Authority ng 330,000 metric tons ng bigas para sana sa buffer stock nito. Labag kasi ito sa rice tariffication law ayon sa Department of Agriculture. Ayon kay Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, nakasaad sa batas na sa mga lokal na magsasaka dapat bumili ng emergency buffer stock ang NFA. Inanunsyo ng Malacanang noong nakaraang linggo na isinusulong ng NFA ang pag-aangkat ng bigas dahil sa manipis na buffer stock. Nakikipag-ugnay na raw ang NFA sa National Rice Program para matukoy kung saan kukunin ng 330,000 metric tons ng bigas. Sabi naman ni Agriculture Spokesperson Rex Estuperez, dapat taasan ng NFA ang presyo ng bibilhing bigas sa mga magsasaka na kasalukuyang nasa 19 pesos per kilo. Iyan ay para matapatan ang presyo ng pribadong sektor. Bagsak ang kalidad ng tubig sa ilang bahagi ng Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Yan ang lumabas sa water quality testing na isinagawa pagkatapos magdulot ng oil spill ang paglubog ng MT Princess Empress sa dagat na sakop ng bayan ng Nauhan. Ayon sa DENR, sa 35 sampling stations, 26 ang positibo sa mataas na level ng oil at grease contaminants. 9 lang daw ang pumasa sa water quality testing. Gayunman, kailangan daw munang magsagawa ng fingerprinting ng Coast Guard para makita kung magmamatch ang langis na nakita sa dagat sa Puerto Galera sa langis na tumagas mula sa MT Princess Empress. Ipinauubayan naman ng DENR sa DOH ang desisyon kung ipagbabawal anumang water activity sa lugar. Payan ng DOH para iwas sakit, huwag inumin ng tubig at iwasan ang pagkain ng isda, shellfish at iba pang seafood mula sa mga kontaminadong lugar. Iwasan din daw muna ang recreational activities doon. Tingin naman ng Department of Tourism, hindi pa ito direktang swimming ban. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, di bababa sa 5.3 million pesos kada araw ang mawawalang kita kung isasara ang turismo ng Puerto Galera. Wala pang pahayag tungkol dito si Puerto Galera Mayor Rocky Ilaga. Kabilang ba kayo sa mga nahihirapang sumakay dahil sa kakulangan ng bus sa Metro Manila? Ayon sa Mega Manila Consortium Corporation na grupo ng mga bus operators sa Metro Manila, may mga driver kasi na hindi na bumalik sa trabaho kahit balik normal na ang pampublikong transportasyon sa 3rd taon ng pandemya. Posibleng lumipat daw ang iba sa trucking. Kung hindi raw masosolusyonan ang kakulangan ng mga driver, tatagal pa ang kakulangan ng mga bus sa kalsada. Maging ang mga truck operator, problemado na rin. Marami raw kasing driver ang nangingibang bansa kung saan mas malaki ang kita. Wala pang pahayag tungkol dito ang LTFRB at DOTR. Napigilan ang tangkang pagnanakaw sa isang gasolinahan sa Novaliches. Ang suspect na obserbahan na pala ang oras ng paglalagay ng pera sa vault. May spot report si John Consulta. Gamit ang martilyo at chisel, nakapagnakaw umano ang isang lalaki sa opisina ng isang gasolinahan sa Novaliches, Quezon City. Bistado siya ng isang empleyado doon. May narinig silang ingay na nanggagaling sa likod. At nang kanyang tignan to, may nakita siyang lumalabas sa butas sa likod ng opisina. Agad na aresto ang suspect bago niya tuluyang matangay ang salapi na mahigit 700,000 pesos. Dati pala siyang foreman na nag-renovate ng convenience store sa gasolinahan. Employed na sila doon for almost a month. And nakikita namin nakabisado na nila yung oras ng paglalagay ng pera doon sa safety deposit box. Hindi ko napigilan yung sarili ko kasi nakainom po ako. Kaya nung time na, di ko alam na nagawa ko po. Sinampan na ang suspect ng reklamong robbery. UP ang unahan ng kotseng ito matapos bumangga sa tricycle sa Ilocos Norte. Patay ang ginang na sakay ng tricycle habang sugutan naman ang driver nito. Sa lakas ng impact, bumangga rin ang tricycle sa isa pang tricycle at motorsiklo. Sugutan ang 8 sakay ng mga ito. Ayon sa pulisya, ang driver ng sasakyan, isang pulis na nakainom umano. Maaarap siya sa reklamong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Tumagi siya magbigay ng pahayag. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pumanaw na si dating Foreign Affairs Secretary at Ambassador Albert Del Rosario sa edad na 83. Hindi muna nagbigay ng detalye ang kanyang pamilya. Sa pagiging kalihim ni Del Rosario ng DFA mula 2011 hanggang 2016, naging bahagi siya ng pagsusulong at pagpanalo ng kaso ng Pilipinas laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, kaugnay sa West Philippine Sea. Bago nito, naging ambassador siya ng Pilipinas sa Amerika noong 2001 hanggang 2006. Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos at nagpasalamat sa naging serbisyo ni Del Rosario sa bansa. Nakiramay rin ng Foreign Affairs Department sa pangunguna ni Secretary Enrique Manalo, pati ang ibang foreign embassies. Ilalagay sa half-mast sa loob ng 5 araw ang watawat ng Pilipinas sa lahat ng foreign service posts simula bukas. Magtatambal sa isang pelikula sina Alden Richards at Julia Montes. Ang cast naman ng Voltas 5 Legacy, The Cinematic Experience, Mixed Emotions sa pagpapalabas nito sa mga sinihan simula bukas. May report si Lars Santiago. Pero mas walang tingnan. Nagsimula na ang shooting ng pelikulang 5 Breakups and the Romance. Ang bidang sina Alden Richards at Julia Montes, mabilis daw naging komportable sa isa't isa. For the longest time that we've been working, nandun lang po kami sa bakuran ng kanya-kanya po naming mga networks. So na-empower po kami na galingan palalo. It's about time na nangyari na rin po yung dalawang magagaling at respetado. Longest running companies. Nag-combine na ng talents. Pagsasanib puwersa ito ng GMA Pictures, Cornerstone Studios, at ng production company ni Alden na Mirian. We've always wanted to work with Miss Malu Santos. Finally, ito na nga, may present silang material to us with Cornerstone. It was already a solid concept. Emotional naman ang cast ng Voltes 5 Legacy dahil finally, mapapanood na ang world-class project na kanilang pinaghirapan. 10 years in the making ang live-action version nito mula conceptualization hanggang sa mag-shoot sa kasagsagan ng pandemya. Honestly, nakakaiyak po. Kasi 3 years kaming pinaghirapan tong show na to eh. So very emotional. Nilabas po talaga namin yung puso namin dito sa project na to. So of course, andun yung pressure, andun yung kaba, but it's the good kind, it's the excited kind. Super proud ako na umabot kami sa ganitong point and hindi ko pa rin ma-imagine na nandito na ako ngayon. Sobrang saya ko po talaga kasi po kagabi po talaga, hindi po talaga ako makatulog. I'm excited, I'm very nervous at the same. Mapapanood ang Voltes 5 Legacy, The Cinematic Experience mula bukas sa lahat ng SM Cinemas. Lars Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News. Sa loob ng 2 linggo, matatapos na raw ang pag-imbestiga ng gobyerno sa mga opisyal na may kinalaman sa illegal drug trade. Sa unang joint meeting ng National Peace and Order Council at Regional Peace and Order Council, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi pwedeng madaliin ang desisyon at pag-aksyon. Dapat anyang maging maingat at patas. Si DILG Secretary Benher Abalos naman nanindigan sa umano'y cover-up sa kontrobersyal na drug raid sa Maynila noong nakaraang taon. Meron daw anyang prinsipyo sa batas na kung tawagin ay the thing speaks for itself. Ang tinutukoy niya rito ay ang CCTV sa crime scene kung saan mahigit 900 kilos ng hinihinalang shabu ang nakumpiska. Kinagalang daw niya si outgoing PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. at sigurado raw siyang sasang-ayon nito na dapat malaman ng publiko ang katotohanan. Tiwala rin daw si Abalos na iimbestigahan ng mabuti ng National Police Commission ang kaso. Samantala, inaabangan din ngayon ang shortlist ng NAPOLCOM kung saan si Abalos ang chairman ng mga maaaring pagpilian ng Pangulo na may papalit kay Azurin na magre-retiro na sa Lunes. Tara! G! G ka ba kung whale shark o mga butanding ang makakasamang mag-swimming? Yan ang dinarayong atraksyon sa Sorsogon. Sa Capiz naman, may chibugan with unlimited seafood. G tayo dyan, kasama si Joseph Moore.
Kung gusto mag-swimming, Don Sol Sosogo na ang dayuhin. Di ka lang basta sisisid, sasamahan ka pa ng malalaking butanding. Wow! So great talaga ang ganda-ganda ng nangyari sa dito sa Don Sol. This is my first time to visit Don Sol Sosogo. At pagsapit ng gabi, mga kumukutitap, naalitap-tap naman ang pwedeng pagmasdan. Ang River Cruise may kasamang Firefly Watching na tiyak kukumpleto ng interactive experience sa bayan. Yung fireflies namin dito ay tinatawag na territorial species. Yung fireflies namin dito ay more than 2,000 different species of fireflies. Saan pa ba makakakita ng gabundok at unlimited na seafood? Eh di sa seafood capital of the Philippines, ang Kapis. Ngayong Kapistahan Festival, dinagsa ng mga bisita ang Surambao Seafood Feast 2023. Bukod sa masarap, sariwa ang mga seafood. The food was good po, tsaka yung experience dito sa Rojas. Hindi lamang tiyan ang busog, pati ang mata. May tribal dance drama mula sa 16 ng mga bayan featuring ang mayaman na kasaysayan at kultura ng Kapis. Mabibili rin ang iba't ibang proud Kapis non-made products tulad ng mga gamit na gawa sa Kapis shells, native bags, paintings at marami pang iba. Magtatagal hanggang May 1 ang selebrasyon. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News. Yan po ang mga balitang dapat niyong malaman. Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Ako si Maki Pulido. Ako naman si Ato Maraulio at ito ang State of the Nation. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.